Ayan siya oh. Ito yung lugar mga kalpa. Ayan. Alright, so sold na tayo mga kalpa. Little Baguio yung vibes bro. Kapamura sa ganda eh. You know? Grabe yan sir. May mga palisdaan. Kaya na may mga bakawan. Solid dito men, grabe. Ganda. Grabe sa may swimmer. Napakasarap, solid. So ayun, what's up mga kaalpa? So kanina pa ako nagsasalita, hindi pala naka-on yung audio ng mic ko. So sayang. So by the way, dito na rin natin uumpisan yung vlog natin. So andito kami ngayon sa Swal. May spot kaming pupuntahan dito na napakaganda. Pupuntahan namin ano. Tapos doon ko na lang siguro itutuloy yung vlog ko na mahaba. Kasi wala din eh. Wala ding audio yung vlog ko kanina kaya sayang din. Pero tignan natin kung may mga maisingit lang tayo kahit na walang audio ano. So ayun, napaka-presko dito at makulimlim. Sana hindi umulan. At sana ganito, tuloy-tuloy na ganito yung weather ano. At kasama ko pala yung pinsan ko na nanggaling sa Baguio tapos naka-bike lang siya. Napaka-solid ng taong to. Kalahin mo yun, binake niya Baguio from Pangasinan. Tapos dito punta naman kami sa Swal. Sisiw na sisiw niya eh. Pero alright, so ngayon biyahe muna kami. At nauna na siya eh. Naayos ko lang tong audio ng camera ko. Tapos bibira lang kami. At punta na kami doon mga kaalpa. Alright, so lapit na kayo eh. 7 kilometers na lang yung layo. Tingnan nyo naman yung mga view dito. So may mga bundok-bundok. Grabe, nakaka-relax. Woo! Grabe, ganda dito. Promise. Ay. So hinto muna kami dito. Hintayin namin yung pinsan namin. Grabe, solid dito. Ganda. Right, so 14 kilometers pa pala. Kala ko kanina 7 kilometers na lang. So 7 kilometers turn left pala kami. Pero yung kabuuan hanggang dito 14 kilometers. Alright, so enjoy naman. Ayan pala yung pinsan ko, nakabike lang siya. Grabe, lakas ng tuhod. Pero grabe, impress ko dito. Solid na solid. Tignan nyo naman, napakabangis. Ganda. Grabe. Oh, grabe dito, ang ganda. So for sure dyan tayo pupunta. Pero grabe, solid men. Grabe yung hangin dito. Sumisipol. So 12 kilometers na lang. Doon na tayo sa area mga kalpa. Oops. Haha, may kidaan po. Grabe, ganda dito. Halos lahat ng napapadaan dito talaga napapamura sa ganda eh. You know? Grabe yan, sir. Ayun yung tower. Yan, so dito kailangan ng vaccination card.
So sa lahat ng mga pupunta dito, may checkpoint dito at kailangan ng vaccination card. Ayan, so tayo yung representative para magsulat. Okay na, ma'am. Sinulat niyo na yung mga kasama niyo, sir? Yes, ma'am. Pasado, ma'am. Okay na po. Thank you. Ay, akala ko po exam. Thank you, ma'am. Okay na, insan. Okay na. Oh. Sa daan pa lang, swabing-swabe na eh. Ano pa kaya kung andun na tayo? Grabe, hindi ko ma-imagine yung lugar. Yung mga ganitong lugar talaga yung nakakaalis ng mga pagod. Grabe, dami ng mga nagmula dito. Mga pauwi. So dito na kami mga kalpa. At maglalagin lang kami sa, paano ba ito i-pronounce? Masamirey. Yan siya, oh. Ito yung lugar mga kalpa. Yan. So sa mga gustong pumunta, so located po ito sa Baybay Norte, Sual, Pangasinan. So visit lang po kayo dito mga kalpa. Pero make sure naman na dapat fully vaccinated na kayo. Tapos yun, sumunod na lang sa mga protocols ano. So sa baka may checkpoint, so susunod lang. Ano date mo? So pagdating dito, mag-fill up lang tayo. Kaya mga kailangan may fill upan natin para siyempre make sure makapasok tayo. Solid. Keeper! Keeper! So kapag kakain lang dito mga kalpa, so 1 hour lang yung binibigay na palugit baga na para mag-stay ka dito. Pero pag stay in naman siya, medyo matagal. Pero pag kakain ka lang usually talaga, 1 oras lang. So yun, sulitin namin yung 1 oras tapos biyahe na rin siguro, or hindi ko pa alam kung saan pa kami pupunta. Libot-libot ko lang muna kayo dito sa may gilid ng dagat mga kalpa. So wait lang. So titingin-tingin tayo lang dito ng spot. So may nakita tayong isla dito, ganda. Grabe. Solid dito men.
syempre white beach na rin. At ang ganda. Parang gusto ko maligo. Nakasulit dito, men. Grabe. Puro buhangin na yung sobrang lakas lang ng hangin, pero okay lang naman siya. Hindi naman gaanong malakas yung alon. Sakto lang. Pero syempre, kailangan mag-ingat pa rin. Grabe, nililipot na ng hangin buhok ko. Sarap na higa. Parang higa mo na gano'n. Sa haba ng biyahe, higa ka na lang, tapos higa ka na lang, tapos papahinga mo lang yung mga ano. Grabe. Tanggal lang ng stress mo yan. Yo, punta kayo dito. Tanggal ang stress mo, pati paa mo tanggal pag nag-bike ka. So ito pala yung pinsan kong napakalupit. Grabe. From Baguio to Pangasinan, binike niya. Tapos from Mangaldan to Sual. So binike niya ulit. Kami nakamotor kami. Ako nga na nakamotor, pagod na pagod, siya pa kaya, di ba? Legendary yan, legendary. Napakasarap, solid. Kain na! So ayan mga kalpa, pauwi na tayo, no? So kumain lang tayo, tapos chill-chill lang ng konti. Sobrang salamat pala sa lugar. Napakaganda ng lugar. At the same time, ito yung lugar na sasabihin mo na gusto mong balikan, ano? So hindi na nga kami hindi pa kami nakaalis. Ay nagpaplano na kami na balikan. Pero soon sana mabalikan namin siya. Tapos maraming salamat talaga sa mga nanood ng video natin, tapos yung mga nagpatapos. Dito na rin po yung ating video, ano? So pasensya na kung nabubulol tayo. Talagang wala akong masabi sa lugar, napakaganda. So sa mga nagustuhan po yung video natin, like, share, comment, and subscribe na lang po. So paano ba yan mga kalpa? See you in my next vlog. Bye bye!